mula sa Iriga, Camarines Sur. Isang pamilya ang humingi ng tulong at nais manawagan dahil sa isang buwan na raw walang paramdam ang kanilang kapatid. Alalahanin ni Eldwin Pirangca, kapatid ng nawawala, ay ang seguridad at kaligtasan nito. Magandang hapon, Eldwin. Magandang hapon po. Opo, anong araw po ninyo napansin na nawawala na po pala itong kapatid po ninyo? Nung ano pa po, November 17, November 17. mahigit isang buwan na siyang nawawala. Paano nyo po napansin na wala na po ito sa inyong bahay, itong kapatid po ninyo? Panay alis kasi yun ng bahay. Ayaw nun na steady lang sa loob ng bahay. Laging umaalis. Pero umuwi naman, pero hindi ganito katagal nung nag-iisang buwan na. So ibig sabihin, hindi po ito ang unang beses na umaalis po itong yung kapatid po ninyo sa bahay po ninyo. Pero ngayon lang, yung pinakamatagal na hindi po ito nakauwi sa inyong bahay. Opo, sir. Pero sa tuwing umaalis ba ito sa inyong bahay, ay agad naman itong nakukuha? Or kayo yung naghahanap at agad yung nakukuha? Or siya ay yung mismong umuwi sa inyong Minsan po bahay? natin ng barangay kasi po, nagpapasayaw ko kayo minsan dito sa mga kalsada. Okay. Pag hindi naman siya inaano, hindi naman mabait yun eh. So, nung unang beses kumbaga, umalis po ito sa inyong bahay, mga ilang araw lang sana yung pinakamatagal niyang, kumbaga, ilang araw lang yung pinakamatagal, pero nakakabalik rin ito sa inyong bahay. Mga 3 araw, pero umuwi din. Pero hindi yung ganito katagal, yung nagbubuwan na. Opo. Ito po bang kapatid po ninyo ay nakakalabas na ng barangay, munisipyo? Opo. Ano yung... Para po yan ng Nabwa, pero dyan malayo na yan eh. Opo. First time lang din. So, ang pinakamalayo na pong narating po ng kapatid po ninyo ay bayan ng Nabwa. Opo. Matanong ko lang, Eldwin, ano yung pangalan po nitong kapatid po ninyong nawawala at ilang taon na po ito? Si Evan James Pirangca po. Tsaka 24 years old na po. 24 years old. Oo. May trabaho ba itong si Evan? Anong trabaho niya? Dati po, may trabaho yung buhay pa yung papa namin. Parang nabago yung isip niya. Hindi na siya nagtatrabaho. Minsan hindi kumakain. Laging tulala sa loob ng bahay. Matanong ko lang, meron ba itong pinagdadaanan itong si Evan? Meron ba itong sakit? Yung nasa post po, yun. May sakit po. Hindi naman siya nagsimula lang yung sakit niya nung yung papa namin nung namatay na. So- Parang nabago yung isip niya, yung kilos niya. Opo. Anong taon po ito namatay po yung tatay po ninyo? Magdadalawang taon na po, nung 2023 ata po yun. Opo. Bago pa lang. Opo. So, ibig sabihin, simula nung namatay po itong tatay po ninyo, ay dinamdam po ng kapatid po ninyo at naging sani po ng kanyang sakit. Opo, parang ganun po. Opo, at dati po ay, kumbaga, nagtatrabaho ito, katuwang ng... May girlfriend yan dati. So, nakakatuwang po ng tatay po ninyo sa pag-construction, si Evan. Opo. Ito po ba ay nakapag-aral, itong si Evan? Nakapag-aral yan po. Anong taon po ito natapos po ni Evan? Grade 10 po. 10? Grade 10. Opo. Pero nung una, before po itong mamatay po yung kapatid po, yung tatay po ninyo, ay okay naman yung, kumbaga, yung sitwasyon ni Evan ay okay naman siya. Opo, nung buhay pa yung papa namin. Basta nagsimula yan, namatay na. Si papa. Opo. Ano yung mga, simula nung namatay po yung tatay po ninyo, ano yung mga kakaibang kilos? Laging tulala, hindi kumakain sa loob ng bahay. Opo. Trinay nyo po ba siyang kausapin? Isip siya ng isip. Trinay nyo po ba siyang kausapin itong si Evan? Trinay nyo pong ipa-check up? Nakakausap naman po yun eh, kahit ganun yun, nakakausap. Pero ito po bang insidente, ito pong pagkawala ni Evan, ay nai-report nyo na po ba ito sa kapulisan? Na-report na po. Opo. Opo. Sa ngayon po ba, Meron lang tawag sa pulis. ano yung naging update or pagtugon po ng barangay at ng kapulisan patungkol po dito sa hinaing po ninyo? Wala pa naman pong basta sabi nung nasa barangay, mamaya ata hanapin. Ulit dun. Opo. Kasi hanap na namin nung nakaraan, wala kaming nakita eh. So hanggang ngayon po ay, kumbaga, blanco pa rin po kayo kung nasaan po talaga itong si Evan. Opo, kasi matagal na yun eh. Ilang buwan na eh.
kung meron man kayong kumbaga kinakatakot dahil sa halos isang buwan na po itong nawawala, itong si Evan, ano po yon? Gusto namin ligtas si Evan, sana po makita na yung lumahan. Mhm. Opo. At sana naman po ay agad nang mahanap po itong si Evan, lalo ngayon na may, kumbaga, pabago-bago yung panahon at magpapasko pa naman. Ayan, Sir Eldwin, meron po tayong nakikinig ngayon at nakakapanood. Ano po yung mensahe nyo po sa ating mga kababayan in case po na meron po silang impormasyon patungkol or may nakakita po dito sa kapatid po ninyo? Sana po kung may makakita kay Evan James, mag-report agad sa kapulisan o sana po makabalik si Evan ng ligtas. Opo. At kung meron ka rin na mensahe, Eldwin, dito sa kapatid mong si Evan, ano yon? Sana umuwi na siya. Sana makauwi na po siya. Yun lang po. Nang ligtas. Ayan. Ayan mga ka-aksyon, naka-flash po sa inyong mga screen ang larawan po ni Evan James Pirangka, 24 years old with mental condition. Nakatira po siya sa Barangay Avintorina, San Jose, Iriga City, Camarines Sur. At kung meron po kayong impormasyon o nakakita sa kay Evan, maaari kayong tumawag or magbigay ng mensahe sa number na ito, 0930-020-2778 or 0970-789-9222. O kaya naman magbigay ng mensahe o magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Ayan mga ka-aksyon, tulungan po natin ang pamilya Pirangka na agad na makita po itong si Evan.